Luto ng ating almusal guys. Ito yung tinilaw na guys na ginawa ng partner na mahal ko kanina. Ano guys yung paksiw na binalot sa dahon ng mangga. Yung tahong ni Carla. Kain na tayo guys. Ano yung ginagawa mo, mahal? Ano niluluto mo? Niluto ako ng kinilaw na mangsi. Mangsi ay. Di ba yung mangsi may may hembes? May hembes ba yan? Ito ang mangsi. Ito ang kikilawin ko ngayon. Anuhin ko ay kukunin ko yung buton, tinik niya sa gitna. Ganito ang pagkuha ng tinik sa gitna sa mangsi. Kaliskisan. Pagkatapos mo kaliskis, ganyanin mo na lang sa kuko mo. Saka matanggal na yung tinik sa gitna. Tanggalin mo rin tinik sa gilid-gilid. Yan. Ready na yan sa pangkilaw. Ito po, ito na. Ito ang paraan. Tapos, ito na po. Mamaya, titimplahan na siya para sa pangkilaw. Ito na rin ang mga yan. Ito ang mga spices, sangkap. Nagayat ko na ang luya. Yung mga sangkap nito, luya lang, kalamansi, sili, suka. Yun lang ang ginagamit ko. Saka ito ay masarap na kainan. Para pang sagol sa kinilaw natin. Pangsagol. Panghalo. Sa Tagalog. Pangsahog. Ihatin na natin. Yan, kinilaw. Hinugasan ko naman ng binigar. Natin ang loya at saka sibuyas bombay. Lagyan din natin ng may upload pa ko ngayon yung kagabi. Pang bukas na po ito. ano to? Wala nang gagamit dito. Wala. Pero wag mo labusin. Naubos na. Sige. Ito po ang kalamansi. Halo na natin. Hindi makita. Dito mama. Ito ano na po. Sina natin ang pakitek. Ito ang paksiw pala. Yan pang sabaw. Okay. Wala, padami. Pagka magkano. Ha? Pero mas ano ang green kasi lagyan mo ng pula, lagyan ko ng green.
Ano pang kulang din? Sukat na lang. Lagyan mo ng suka. Na yung finished product. Finished product ng kinilaw. Gawa ni Mr. Jeronimo Gonzales. Gawa ni Kapitan Gonzales. Oh, okay na yan. Tikman mo. Tikman mo muna. Oh, anong lasa? Exact. Okay. Salita ka na. Ito yung ano namin, pagkapares ng kinilaw namin, kami paksiw. Hindi ko na lang pinakita yung pagbalot ko sa dahon ng mangga. Ito yung paksiw. Iluto natin mamaya. Lagyan natin ng asin. Asin. Konting asin. Pagkatapos, vinegar. Asim na to kasi maasim na tong dahon ng mangga. Ngayon, ang ating pampalasa na seasoning. Ngayon, isa lang na natin. Lagyan asin. Stop na. Ayan, luto na ating paksiw guys na binalot sa dahon ng mangga. Ngayon, magluluto tayo ng tahong. Ito, hindi natin niluluto sa mantika kasi nakakaano na ng mantika, nakasawa ng mantika. Ngayon, lagyan na natin ng sibuyas guys at saka luya. Takpan natin guys, hintayin natin siyang kumulo. Tawag nito, ilagay na natin yung ating alugbati. Lagyan pa natin ng tang.